Patay ang isang binatilyo matapos tangkaing isalba ang alagang aso mula sa loob ng nasusunog na bahay. Nag-aalerto si Claire Lacanilaw. Hindi akalain ni Tirso Lagasca na ang ibinigay niyang aso ang magiging dahilan ng pagkamatay ng kanyang pamangkin. Patay ang 16 anyos na binatilyo na si Lorcan Sumabong matapos isalba ang kanyang mga aso mula sa nasusunog nilang bahay sa Barangay Poblacion West, Santa Maria, Pangasinan. Makikita sa amateur video na kuha ni Jerens Ordanza ang paglamon ng apoy sa bahay. Narinig na umiiyak yung nakalagay sa kulungan. So binalikan ng pamangkin ko si Jello yung aso na nasa kulungan. Ang nakabukas lang kasing parte is yung likuran na bahay, yung sa harapan nakakandado. So pumasok siya sa likod, itrinay niyang isinave, kaso nakita niya siguro kasi nanggaling nga sa likod yung apoy, malakas na, hindi na siya nakalabas. Ayon sa kapitbahay na si Judith Ordanza, nakarinig sila ng 4 na putok habang nasusunog ang bahay. Humihingi ng saklolo yung bata. Hindi naman nila maano yung susi kasi nakapadlock yung gate. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa sanhi ng sunog at kung magkano ang danyo sa insidente. Dapat sana yung mga mas i-ikon po natin ang fire safety po natin, hindi po yung naka-grills lahat. Halimbawa, naka-grills sana po yung susi, andun lang. Halimbawa, emergency, madali lang pubuksan. Hindi po nakatago yung mga susi. Nakasusi yun mga kapal pa na susi. Sumiklab ang grass fire sa La Paz, San Dunes, sa Lawag City, Ilocos Norte. Nagsimula ang sunog sa basurahan sa gilid ng kalsada. Mabilis na kumalat ang apoy dahil mahangin sa lugar. Agad namang naapula ang sunog. Dito sa mga tambak na basura. Tambak kasi ng basura nandito, sir. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.